Good morning mga kababayan. Nandito po tayo ngayon sa Port Santiago, Manila. Ayan po. Ayan, kung napapansin nyo guys. Ayan po. Nandito pa lang tayo niyan sa nasa entrance pa lang tayo ng ayan. Ayan mga nagdadatingan guys. Nandun po yung entrance kanina. Ayan. Good morning po sa inyong lahat dyan. Mga kababayan natin sa ibang bansa, mga OFW, mga Filipino community dyan. Mega loud shoutout sa inyong lahat dyan. Ayan. Good morning, good afternoon, and good evening sa inyong lahat dyan. Mega loud shoutout sa inyo dyan mga kababayan. Update lang sa Port Santiago. Ayan po mga kababayan. Dito pa lang yan sa Bukana guys. Ayan. So ayan guys, mega love shout out kay wow, Jorens. Mega love shout out sa dyan, Jorens. Ayan, nandito po tayo ngayon sa Port Santiago, Manila. Ayan po. Andun po yung entrance. Napakalawak po mga kababayan. Ayan po. Ayan po, ipupunta tayo sa Baluartillo de San Francisco Javier. Ayan po, punta tayo doon. Ayan. Ayan po yung mga lumang building. Ayan, paakyat doon. Ay mga kababayan, ang konting update lang, konting trivia lang po sa mga kababayan natin. Ang Port Santiago po ay built in 1571. Ang architectural style by Italian Spanish. Ayan. Built by Governor Miguel Lopez de Legazpi. Ang architect naman po natin guys ay si Gomez Perez Dasmariñas noong 1590. Ayan. At si Fernando Valdez Tamon 1730. Ayan. Yan po ang ating impormasyon ayon sa Port Santiago. Construction started 1590. Na kompleto po siya, completed 1593. Ayan po, 1593 natapos na po siya. Ayan po. Ayan po, kung sa mga hindi nakakaalam po, for your information po, ang Port Santiago po ay tinayo noong 1571. Ayan po, 1571, at saka yung architectural niya style by Italian Spanish. Ayan po. Ayan guys, marami pong mga bisita guys. Ayun naman po ay tinayo po ni Governor Miguel Lopez de Legazpi. Ang architecture naman po natin ay si Gomez Perez Dasmariñas noong 1590. At si Fernando Valdez Tamon 1790s. Ayan, 1730s pala.
Ayan, ang construction naman po niya ay nag-start ng 1590, natapos po siya ng 1593. Ayan po. Ayan po ang ating historical ng Fort Santiago, guys. Ayan po, sisilipin natin yung una natin pinuntahan, yung Baluartelio de San Francisco. Ayan po. Pasok tayo sa loob, guys. Ayan sa Reducto de San Francisco. Ayan po. Pasok tayo. Ayan. Ayan, may nabibili rito mga accessories, mga rosaryo, mga kandila. Tanong nyo na lang po doon sa may entrance. Okay, thank you. Nandun po yung mga pagkain nito. Okay. Dito may nag-golf din pala rito. Ayan, yung mga nag-golf dito. Ito. Ayan. Wala ng signal dito eh. Dito lang tayo. Ayan guys, lumabas tayo dito sa Baluartillo de San Francisco. Alang gagaling tayo dyan sa may tunnel. Punta tayo dun kay Mama Mary. Ayan guys, labas ulit tayo. Punta tayo dun sa iba pa. Ayan po, mga lumang structure guys. Ayan oh. Ayan ang mga lumang ayan yung mga abandoned building dito dati. Napaka-historical nito guys. Ayan. Yung kanyo nung araw. Ito yung kanya nung araw oh. Kita nyo guys. Yan, kanyon. Ibon, ganda. Ayan, ang lawak nito dito guys. Ayun ang kanyon. Ayun ang kanyon. Hi po ma'am. Hello. Live po tayo. Ayan o. Shout out po kayo sa kung taga saan po kayo. Uy, Sampalo kayo ma'am. Taga balik-balik ako eh. Sampalo sa Tanay. Sorry, Tanay pala yun. Ayan ayo. Ayan. Hello. Vlogger si Kuya. Opo. Hello po, shout out sa mga taga Nabota, San Jose, Tuason. Hello po, mga taga Pilipinas. Sa ano po, paki-support naman po yung Kalutong Bahay Recipe. Ano ko yan ah? Ayun po yung anak ko yan. Bahay. Hello po sa mga taga Baras Rizal. Ayan o. Okay. Baras Rizal. Ayan o. Taga ano mo, Kuya? Channel. Oh.
Sa YouTube, siyempre. Opo, yung ito, Kalutong Bahay Recipe. Pag hindi nyo po na-search yung Kalutong Bahay Recipe, dito po sa page ko sa Touch Trayman po. Wala ka lang ganun. Ito po sir. Sir, paki-support lang po yung ate. Vlog din ako. Ano pong channel niya, sir? Victor at youtube.com. VictorYouTube.com. Sige, ano kita dito ha. Sige po, may message kita. Yes. May sticker kayo, sir. Wala pa eh. Subukan nyo yung live. Ayan, meron po akong katabi dito, yung vlogger na nakilala namin si Kalutong Bahay Recipe. Kalutong Bahay Recipe. At ito, nagbablog kami nito kung ano yung Tramuros at whatever. Okay. Suportahan natin po yung Lutong Bahay Recipe. Ito po yung kanyang Opo. sticker. So follow Tsaka on si Victor at YouTube lang. at YouTube. Short. Ayan, Victor. Yan, sige. Support natin, guys. Yes. Maraming salamat, sir. Okay, tangkilikin natin sila mga vloggers. Opo. Salamat, sir. Victor. Yes. Okay, salamat. Bye-bye. Ayan sila mga taga Tanay Tanay. Mga taga Tanay. Ayan. Batch Dan 7778. Batch. 7778. Okay. Nagkita-kita sila. Ayan, oh. Yes. Ayan, oh. Halos sabay-sabay kami rito. Ayan, oh. Ayan, oh. Naka-selfie ba tayo? Ayan sila, guys. Yung mga batch 77. Kakain kami dyan. Saan ba yan? Hindi po, channel lang po to. Hindi, Channel. hindi siya restaurant. Nagluluto-luto lang ako, sir. Wala pala. Ano channel mo? Kalutong Bahay po, recipe. Lutong Bahay. Nanonood ako niyan. Kalutong Bahay recipe po. Lalagay kayo sa motor. Salamat sa inyo, guys. Okay. Okay, sir. Salamat. Ayan, mga taga Baras. Tanay. Join them. Para may ano. Okay, ito. Dito ako. 1, 2, 3. Makikita natin to sa YouTube. Isa pa bro. Ikaw naman. Ready? Asan ba yun? Okay na. Kalutong Bahay. Yes. Thank you. Kalutong Bahay. Ang gagaling namin Yeah. Ha? Tapos na agad? Gusto niyo pa ba? Ay, sabay. 1, 2, 3. Alright. Ayan, thank you po. Thank you, sir. Mga sir, ma'am. Thank you po. Thank you. Salamat. Okay po. Ayan, mga taga Rizal, Rizal, Baras. Tanay. Tanay, Rizal. Ayan, oh. Ayan si sir. Nandun din sa Marilaki, ninadaanan ng mga big bikes. Yung madami Okay. banking na sumisemplang doon yun. That's part of our town. Nagbabike ka kuya, nagbabike. Hindi po. Doon, pinapasyalan ng mga biker yon? Yes. madalas Dyan yun. sa mga Okay. maganda mag-ride. Sabihin natin sa mga tropa yan. Sige, sir. Sige, ingat po. Salamat. Pag-feature ka doon ng mga coffee shop. Parang Baguio rin yun. Gano'n. Maraming doon. Tagaytay na Pasyalan din talaga ngayon. Explore nyo na road trip yun. Sige po, ma'am. Salamat, sir. Salamat, ma'am. Ay, salamat. Ayan, dito naman tayo sa Ruins of American Barracks. May mga nakilala tayo, guys, ng mga taga Tanay Rizal. Batch 77, nagkita sila. So, titingnan natin, magbabasa tayo. So, ayan, no? Dito tayo sa mga lumang building, no? So, ipapakita natin dito ang mga kasaysayan ng ating Philippine Constabulary Unit inducted into the U.S. FFA 1941. Ayan po mga kasundaluhan natin, guys. Philippine World War II. Ayan. Ayan po ang ating kasaysayang invasion.
Quezon War Cabinet. WPO. Ito yung dyaryo natin ng araw. The Tribune. Japanese troops. Ayan. Ayan, after Bataan, feel the Japanese gone. Kasikap Channel, mega live shoutout sa iyang Kasikap. Ayan, Kasikap Channel, mega live shoutout sa iyan. Maraming salamat guys sa happy viewing po. Maraming salamat sa mga nanonood guys. Nandito po tayo ngayon sa Fort Bonifacio kung saan nandito po ang history ng ating history po ng ating Fort Bonifacio guys. Ayan. Ayan po yung mga kababaihan. Rito. Ayun mga anong araw. Jari ba yan? Ayun si Laurel. Liberation. Ito na yung kay MacArthur. Philippine World War II Memorial Foundation. Ayan guys, lalabas na tayo guys. Galing tayo dito sa ruin of the American barracks. Yun. Ayun o.
Tanggalin mo face mask mo na. Ang style niya. Hello. Live po tayo. Shout out, shout out. Ayan ha, naka-live. Naka-live ka. Ayan po, ayan yung mga bala, guys. Guys, ito po yung mga sinaunang bala, guys. Oh. Grabe, ang lalaki, oh. Yung mga hindi sumabog to, guys. Ito yung tangke, oh. Ay, tangke. Kanyon. Oh, kita nyo, guys. Mga bala, ang lalaki. Ayan guys, may nagpipiknik na doon. Pwede palang kumain dito. Uy. Ubus na. Ayun, doon. Tingnan natin doon. No? Mega love shoutout kay Kasikap. Hello. Wow, ang lawak dito guys, ha? Wow. May mga isda kaya dito? Marami. Wow, grabe, ang lalaki ng isda, oh. Ayan guys, oh. Wow. Kaya mega love shout out sa inyo dyan. Ayan, oh. Okay. Ano na lang, portrait na lang. Pabalik. Hello po. Meron pa pala rito. Oo. Malaki pa to bro, wala pa tayo sa 1/4. Kaya nga eh. Oo, kaya kailangan paspasan natin. Ayan, mayroon mo. Ayan, nandito kami ni Victor. Oo. Yes, nandito naman kami lutong bahay. Kasi kasama. Nag-share na kami ng vlog namin kung whatever it is. Sabi mo sa mga kasama ko, malayo pa tayo. Ano yung Victor Channel? Victor Channel. Victor Channel. Hello. Nandito Ayan, kami sa ayan. Plaza de Armas kung saan yung mga logistic ng mga Spaniards dito nila yung tatago. Yeah. Supposed to Plaza de be Armas. itong mga Central Plaza within the port, Santiago used as open space for military drills, marches, arms, monument of Jose Rizal, national hero, martyr, erected on this site, 1953. Ayan po guys. So ayan po, makikita na mapansin nyo guys. Pakalawak. Ayan, pag-aaklas ng rehimiento ng Tayabas. Ayan, dito na tayo sa pag-aaklas.
Ayan, happy viewing sa lahat guys. Good afternoon sa inyo dyan. Good evening. Good morning. Mega love shoutout sa inyo dyan. Ayan, nandito tayo sa Port Santiago, Manila, Philippines. Ayan, kung saan pinapakita natin ang mga historical. Ayan, pupunta tayo Fair sa loob. Sir? Art fair, meron sa loob. Ay, ayan. Ayan, pupunta tayo ngayon sa Shrine of Jose Rizal. Ayan. Dito na tayo guys, pasok na tayo. Shrine of Jose Rizal. Ayan. So, dito. Ayan. Art. Bossing, pwede yung video rito? Bawal mo ba yung video na? Ah, okay. May mga flash. Ayan, dambana. Bawal pala sa loob eh. Bawal. Oo. Bawal yung mga may flash na. Hindi pwede mo ganun. Hindi pwede videohan. Saan dito yun, sir? Yung ano, yung kay Rizal mismong nandoon siya sa kulungan. Yung yung nagbabasa siya? Hindi po, nagsusulat. Yung nakatayo siya. Ayun, yan po. Yung nakatayo. May nagpipreach siya. Hindi po yung maliit lang siya na parang nasa Sa court. kulungan siya. Sa court yata yun. Ito po. Dito talaga, hindi natin makukuha na. Tayo. Nandito ba yun? Bro, yung nasa kulungan siya, dito. Dito nga po sir. Sa loob yun? Nasa loob po. Yun po. Tawagin kita po. Oo, hindi ba pwede saglit lang? Pag ganun lang. Pish. Tapos na lang eh. Yung plus number 3 po. Ha? Ang plus na to kung video ba video ko lang pala. Oh, without permission eh. Magano tayo? Hingi tayong permission. Saan tayo hingi? NHCP. National Historical Commission of the Philippines. Oo, diba? Saan po yun? Saan po yun? Diyan sa may... Malayo. Marami pang request. Letter naman po kayo dyan. Letter lang. May letter pa yan. Let's go. Granted na po yung bibigyan kayo ng permission para mag-photoshoot dito. Kami na mismo mag-assist. Meron na po nakapag-shoot yan before. Meron po, schedule naman po. Letter lang naman po Layo kayo na siya, sa... di ba? Diyan naman sa Kalaw. Pero may nakakalusot eh. May nagpipicture dyan eh. Wala na makakaano si Tito Sir kasi ay dagdag po. No? Hindi, may nakita akong picture ng... Picture okay lang po yung picture basta walang flash. Ayun pala eh. Yung flash photography. Pwede Ah, naman ito kayo wala. kukuha ng picture basta wala pong picture flash. lang. Oh. Pwede may picture naman tong video eh. Ito, sana. Pero yung mag-video, bawal talaga po. Kukuha muna kayo ng permit sa Central NHCP. Tawagin. Pwede palang picture eh. Picture na lang. Ayun, nandito po tayo sa Dambanan ni Rizal. Kung saan nandito po yung... Bawal po mag-shoot na. ayan oh. Ayan, meron tayong mga... Bawal talaga. Bawal. Binibidyoan ko nga yung gilid, yung taas lang ayaw. Sungit ang... Pero hindi, nakapasok nga yung mga anak ko doon dati. nakuha. Nakuha na nila eh. Tayo. Baka hindi na nila sinabi bro. Oo, hindi sinabi. Tayo Kaya nga eh.
Ikaw, pwede ka sana makalusod dun eh. Ibababa mo lang yan kasi ito, nalata eh. Oo, magtuloy-tuloy ka lang, mag-disguise ka lang. Ganun. Ang init ah. Ayan, mega love shoutout sa inyong lahat dyan. Last walk. Dr. Sir, last walk. Ayan, last walk to Martyrdom Trail. Ito siya. Ayan. Ayan, may galab shoutout kay Kasikap dyan. Happy viewing, Kasikap. Maraming salamat. Ayan si Dr. Jose Rizal nung siya ay naglalakad papunta sa Luneta. Ayan. Postigo di la Suerta, Señora di Soledad. Ayan, punta tayo dyan. May maliit na tunnel. Wow! Ayan, may mga hot coffee rito. Hello! Ayan, meron po tayong cafe escape dito. Ayan, nandito po tayo ngayon. Napakaganda pala dito. Ayan guys, oh. Ayan, oh. Daming water lily. May mga ginagawang building, guys. Ayan, nandito tayo sa gilid ng Port Santiago. Ito yung ilog. Ayan, guys. Napakaraming water lily eh. Oo. May gwardiya dito. Oh. Tama sa gilid, oh. Putol ang kamay. Ayan, balik tayo doon. Labas tayo, guys. Ano kaya yun? Punta tayo doon. Akit tayo guys.
Guys, tuloy-tuloy pa rin ang pasok. Nasa kainitan tayo ng araw guys. Nandito maraming foreigner na pumapasok guys. Ayan po ang kaganapan dito. Maraming tao guys. Ayan, yung iba bumababa na yung iba. Ayan, nandito tayo ngayon sa White Cross. The White Cross. Ayan. The White Cross. The 600 discomposing corpses victim of ayan guys. Pwedeng pumasok dyan, sir? Ayan. Dito tayo sa Baluarte de Santa Barbara. Ayan. The Dungeons of Port Santiago. Ayan, ito yung storage of arms, gunpowder. Ayan. Nandito sa Baluarte de Santa Barbara. Noong 1599. Ayan. Sir, okay lang dito, sir? Ingat lang sa ulo sir kasi mababa yung bunga dyan. Oo, okay lang. Salamat. Pagdating sa loob, maluwag na yan. Ayan, bababa tayo. Pupunta tayo dun sa I may notice dito guys. Wait for security to give permission before entering the dungeons. Wow! Parang ang hirap. Parang ang hirap bumaba. Ang liit. Ayan, kakayanin natin. Papasok tayo ngayon dito sa ano. Ayan. Doon, sikip doon. Ayan guys, dyan tayo dumaan guys, oh. Diyos ko, napaka... Ayan, dyan tayo lumabas guys. Nakita nyo guys. Ayan. Ayan, dyan kami lumabas, napakasikip. Ngayon na, paglabas natin doon guys, nandito naman tayo sa Falls sa Braga, Milton Radyo. Ayan, hiningal ako doon guys. Ayan guys, oh. Ayan, dyan tayo kanina galing, sa ilalim. Sa tunnel, dyan nakakulong yung mga ating mga kababayan natin nung araw. Mga nakakulong. Yan. Ayan, dyan din, oh. Dyan ako sa ilalim, mga init, nawalan ng signal. Napakalaking puno, guys. Ayan, oh. Parang ipil-ipil lang to. Ipil-ipil ang laki.
Hello. Maganda doon, ma'am. Oh. Sa baba, sa baba. Diyan sa mga nakakulong na ano. Lalo. Mga ano natin ng araw. Grabe ang init sa loob. Hello. Ayun, dito tayo sa punta naman tayo dito sa parang ano niya, veranda. Ayun, diyan tayo galing. Wow, ganda ng bulaklak. Ayan guys, oh. Nakita niyo yan? Ayan guys, si Rizal, oh. Ayan siya sa Luneta. Nung naglakad siya papuntang ano. Ayan, may cloud shoutout. Ayan, pasensya na kayo guys, hindi ko kayo ma-jacketan guys ha. Maya. Ayan, may cloud shoutout sa inyo lahat dyan. Nandito tayo ngayon sa... Ayan, hinihingal ako, galing ako dun sa tunnel. May cloud shoutout sa inyo lahat dyan. Nandito tayo ngayon sa Port Santiago, Manila. Ayan kung saan pinapakita natin ang mga historical na place. Ayan po. Ayan po yung mga kababayan natin. Ayan. Ito yung mga sinaunang building. Ayan. Ayan sa gilid dyan may ilog. Ayan, dyan tayo umakyat ngayon guys. Wow. Pagod na ako. Ayan. Wow. Napakalawak, napakalaki nito. Ayan guys. Ayan ang entrance natin guys. Oh. Napakalawak guys. Diyan tayo pumasok. Diyan tayo pumasok. Daming tao. Bababa na tayo guys. Maraming salamat guys sa pagpunta sa aking live. Maraming salamat guys. Pa-like and share na lang, subscribe. Sa mga hindi pa nag-subscribe guys, paki-subscribe naman po. Like and share. At subscribe na rin po yung aking anak Rene Esquirel. Rene Esquirel po. Thank you. Happy viewing po. Happy Saturday. Ayan. Ayan, bumaba na tayo guys. Galing tayo dun sa taas. Kung saan pumunta tayo sa tunnel. Kung saan nandun lahat ng mga nakakulong na sundalo or civilian man yun. Nandun, mga pinahirapan guys nung araw. Ayan. So, ayan guys. Uy, ang ibon, ang cute oh. Going here first in our national hero shrine in Bukid. Ayan, huli. May ibon guys, huliin natin.
Hindi makahuli. May ibon. Hindi ko makahuli. Ayaw mo na. Buhay siya. Hindi ko naman siya makukuha. Ay guys, pahinga muna tayo. Hiningal ako. Init. Grabe. Dito kaya? Ano kaya meron dito? Ito, tingnan natin dito. Ayan, may matarik ditong hagdan. Tingnan natin kung anong meron dito guys. Ayan, ano. Meron dito. Dito, tingnan natin dito. Parang ano dito eh. Oh, eto pala yun. Wow. Ito pala yung nakita ko guys. Ang laki ng pugad dito. Pwede mag-swing oh. Oh, parang may basket dito guys oh. Ayan, may kalab shoutout kay Kasikap. Ayan. Dito tayo sa basket. Ayan oh. Dito tayo sa malaking basket. Parang pugad siya eh. Yan guys, parang pugad siya guys oh. Ano to? Parang golf course.
Ayan, baba tayo rito. So guys, after nito pupunta tayo sa Arroceros sa may Comelec. So tingnan natin ang update ng mga nagpapa-registered sa Comelec. Last day ngayon ng registration sa Comelec sa barangay election. So guys, pahinga muna tayo, pawis na. Ayan, marami pa rin guys, mga kababayan, marami pa rin dumarating dito. Ayan, palabas na tayo guys. Ayan, siya nga pala guys, itong Port Bonifacio, dito lang po ito sa Intramuros. Ayan, nasa tapat lang po siya ng cathedral ng Cathedral Church. Ayan. Ayan, may mga nakasalubong tayong foreigner. Yun guys, napakalawak talaga. Dito pa lang oh. Sa Bukana pa lang. Wow. Titingnan natin yan guys. Hindi pa tayo dito nakakadaan. Wow, ang init. Grabe. Silipin natin yung guys kung ano yung Padulasan. Ayan dito guys, maraming kalapati dito guys. Ano yung isda? Lamok. Ano to? Parang robot. Anong tao to? Yun. Sundalo. Ayan o, may hawak na parang nakahandusay siya. Sundalo siya. Galing ng pagka-ukit, no? Ay, hindi siya ukit. Parang sinemento siya gawa. Meron tayong hinuling lovebird ba yun o parakit? Hindi ko mahuli-huli. Ay, ito mga kulungan ng kalapate. Ay, marami. Dami nila.
Dumami na ng dumami. Ayan guys, marami pang nagpapasukan guys. So bago mo matapos guys ang ang laki. Yung isang oras ka sa iikot. Ayan. Palabas na tayo guys. Tingnan natin kung naka isang oras na tayo. Wow, naka isang oras na tayo. Yes na. Isang oras na. Uy, ang daming naglalaglagan na pamagong. Mga bolo, ayun Ito pa pala, mayroon pa the ruin of Almacens. Yo, ito tingnan natin. Hindi na pwede yata. Mga tunnel din to. Ngayon po ang dole. Upo muna tayo. Hindi pwede maupo. Init. Ano po ang entrance natin? Plaza Moriones. Ito yung Plaza Moriones. Ay, mega love shoutout kay Cyril. Mega love shoutout sa iyo dyan. Happy viewing, maraming salamat sa pagbisita, Cyril. Mega love shoutout sa iyo dyan. Ayan, Cyril Akla. Thank you. Uy, bumaba yung kalapate. Punta tayo muna ng simbahan, daan tayo sa Cathedral Church. And guys, uwi na tayo guys. Maraming salamat guys sa panonood guys. Maraming salamat. Thank you for sharing my live. Thank you so much. Don't forget to subscribe, like, and share Kalutong Bahay Recipe. And then Rene Esquirel. Yan po ang channel ng anak ko guys. Ayan, Rene Esquirel, pakisupport naman po guys. Maraming salamat.
Ayan, sa mga OFW natin guys, sa Filipino community. Ayan, sa mga kawati ko dyan, sa kapatid ko dyan, kay Tatay Aweng. May galab shoutout sa inyo dyan. May galab shoutout kay Madam Saturnina Maseki. Kay Madam Dote Rosales. Ayan, kay Bay Kudakar. May galab shoutout sa Bay Kudakar. Maraming salamat. Melanie Amar. Maraming salamat. Ayan, kay Bell Vlog, may galab shoutout sa dyan. Sa lahat po ng tumulong sa channel ko, may galab shoutout, lalo na kay Tatay. May galab shoutout sa dyan, Tay, Awing. Ayan, belated tuloy. Advance happy birthday, Tatay, and belated happy birthday, Nanay. Ayan po guys, marami na pong naglalabasan. Pero tuloy-tuloy pa rin ang pagpasok ng mga kababayan natin na gustong masilayan ang ating historical place. Ayan. So guys, lalabas na tayo ng Port Santiago. Ayan. Daanan muna natin bago tayo mag-end daanan. Maraming salamat guys ha. Thank you. God bless us all. Ingat kayo dyan. Ayan. Bago tayo mag-end guys, punta tayo sa Ayan, nandito tayo sa labas guys. Hindi ka kilala ng ID. Calle Ricardo. Ayan, palabas na tayo guys ng Port Santiago. Ayan. Pupunta tayo sa Cathedral Church. Ayan, may kalat. So ayan, dadaan muna tayo sa Cathedral Church. Tayo po ay magpapasalamat sa mga binigay sa ating biyaya ng Panginoon sa araw-araw. Ayan, sa pagbigay sa atin ng magandang mga pangangatawan o kalusugan, sa paggabay sa atin, pag-ingat sa araw-araw. Lagi po tayong magdasal mga kababayan sa araw-araw. Ayan. Ayan po ang Palacio del Gobernador. Tayo po ay tatawid. Ayan, nandito na po tayo ngayon sa kalye. Ayan, kung saan nandito tayo sa tapat ng katedral. Ayan, nasa katedral na po tayo. Papahinga muna tayo saglit dito. Ayan po guys ang Palacio del Gobernador. Ayan ang Palacio del Gobernador. Hi. Ayan po guys, pahinga muna tayo guys. Ayan na, papansin na dito tayo sa harapan ng katedral guys. Ayan. Ayan tayo. Bawal talaga atin tumigil. Basta... Ayan guys, nandito tayo sa tapat, magdadasal muna tayo guys.
So ayan guys, nakita nyo guys. Yan ang ating cathedral. Cathedral, ayan. Cathedral Church sa Intramuros, ayan. So magdadasal muna tayo guys. Ayan po guys yung Palacio del Gobernador at nandito naman yung Cathedral, Intramuros Cathedral Church. Okay guys, mag-end na po ako guys. Maraming salamat guys. Happy viewing. God bless us all. Ingat kayo dyan sa mga kababayan natin sa abroad. Luzon, Visayas, Mindanao. Mga kababayan, mega love shoutout sa inyo dyan. Shoutout sa inyo. Ingat kayo. God bless us all. Bye. Bye guys. Hi ma'am sa attorney na. Hi madam Sato. Nag-love shoutout sa iyo dyan. Dito ako ngayon sa Cathedral ng Intramuros Church. Ayan. Galing ako kanina sa Port Santiago, Manila. Ayun. Nagbigay tayo ng konting impormasyon tungkol sa ating historical place. Ayan. So mag-end na ako guys. Pupunta na tayo sa Comelec dahil ngayon ay last day ng registration ng voters election, barangay election. Ngayon po ang last day. Kaya pupunta tayo doon guys. Ayan. Abangan nyo ako guys. Magla-live ulit tayo doon guys. Pahinga lang ako konti guys. Maraming salamat guys. Happy viewing sa mga pumunta sa akin. Maraming salamat guys. Share lang ang live natin guys. Maraming salamat madam sa attorney na. Bye. Ayan, Don Anlay, may galab shoutout Don Anlay. Ayan. Don Anlay, nandito tayo ngayon sa Manila Intramuros Cathedral Church. Ayan. So bye for now guys. God bless us all. Thank you. Happy viewing sa inyo lahat dyan. Handens, may galab shoutout sa inyo Handens. Ayan, so salamatan muna natin Handens. May galab shoutout sa iyo Handens. Cyril, Akla, may galab shoutout. Madam sa Sato, may galab shoutout. Ayan, ayun kay Momo ka Moma, may galab shoutout pala dyan. Momo ka Moma. Anjo de Jerez. Okay. Anjo de Jerez, kumusta kayo dyan, Anjo? Ayan, may galab shoutout, kalutong bahay. Sabi, maraming salamat. Sherbal, may galab shoutout sa dyan, Sherbal. Ayan, may galab shoutout sa dyan, Sherbal. Ayan, maraming salamat guys. Ayan guys, ayan may link po si Rene Espiral. Yan po ang channel ng anak ko guys. Paki-subscribe naman po, paki-support naman po yung channel ng anak ko, Rene Espiral guys. Ayan, may link po siya diyan sa chat box. Ayan, may galab shoutout Delia, may galab shoutout Delia. Ayan, pasensya na kayo guys, hindi ko kayo na shoutout kanina dahil kanina napakainit doon. Tuloy-tuloy lang tayo sa pag-video. So
Ngayon lang ako nagbasa ng ngayon lang ako nagbasa ng mga message. Maki Rides, mega love shoutout Maki Rides. Ayun, Kasikap, mega love shoutout. Ayan kay Chef Moto, mega love shoutout. Ayan, Kasikap, mega love shoutout. Ayan, masarap balikan ang kasaysayan, sabi ni Kasikap. Oo, ayan. So ayan, maraming salamat guys sa pagpunta guys. Mag-end na po ako guys. Mega love shoutout sa inyo lahat dyan. Salamat sa suporta guys. Kailangan po natin ng watch hour. Ayan. Like naman, paki-share and live natin guys. Maraming salamat guys. Mag-end na po ako. God bless us all. Ingat kayo dyan mga kababayan. Bye. Ayan, punta tayo sa Comelec guys. Comelec Manila. Tingnan mo lang,